Tay, pare pa natin producer. Oh, yaw. Hala. Tawagan na natin mga artista. Hala, tawagan. Okay, sige, direct. Tatawag ko. O yan mga audition din ng artista. Pakadi na ako, pakadi. Okay, direct. Okay. Ay ka direct, mayabas pa ako kay magkukuha kay pagkinulat. No. Ano din taray? Pahingala ko. 2,000 years later. So, nabasa naman niyo yung script, di ba? So, yan ha. Pag kukuha na natin kung nino makukuha nga, kuha ng artista. Kaya, mag-audition ka muna na. Adin script sa tiyo pagtatamda na. Okay, direct. Nabasa mo na, di ba? Sige direct. Oo. Kamo? Oh, sige. Sige. Direct. Wala ko no. Ready na. Ano? Adi pa? Okay na. Okay na mga artista diyan, okay na. Ready to go. Sige, sala kita ha. Tiyak pa. Ulit una. Ano director, di nga pag-eskwela pa daw kay Harvard ano? Kita ako na naging bibiling producer. Mo pay good bumasa, mo pay yakan. Pay good makarawo dito. Harvard at Maskwila. Tapos makarawo. Ni dalawa ni Kaluyo. Eskwela ko, naging producer ako. Dapat kasi di na. Pero sige lang. Pero Kay kayo Harvard din ako. Si kung ano ko kaya ako mag-produce dito ko kita aton ni Mon nga kuha pelikula, bali ikaw na lang pagkukuhan. Oo. Kay director, tapod mo kita kay director ko din sige. Hala, sige. Ano cameraman okay? Dapat mo pa ya, cameraman. Sige. Tigang na kita, tigang na. Sige. Ay, Yakpaw, nabasa mo ng script? Oh, direct. Okay na. Sige, pagtigang na ikaw, para di kita mag-iha. Ini, dulo natin gaganapan din eh. Kung sa haters lo, lalaki. Okay. Kaya, lalaki ha. Kaya ka ton. Direct. Mas balik, kadwa mo nga gaganapan, hitising, babae. Okay. Tapos sa siton, hilat ka kuhan, papadayong ka. Kita akong yung bibiling din eh. Utoy. It makarit. Kaya ako, hindi ka Harvard na magka-director. Makarit ha. Direct. Pwede magkaroon request? Ano Pwede man? ba ako umaro example? Ayaw na! Nakakatuyaw ka. Sige na. Okay na ha? Okay na ba ya? Okay na. Yes, direct. Tigang na kita ha? May nalang mong pakyan ha. Sige, roll. Terso, bakit mo ako iniwan? Kising, bakit ako? Hindi naman ako ang nauna. Ikaw kasi, pinagpalit mo ako sa iba. Terso, para yun lang. At isa pa, nakinabang ka naman ng hati naman tayo sa kita. Kising, talaga lang? Hindi ba? Terso, sige, kung hindi naman tayo nagkaayos, direct, ano ba to? Sige, basala. Kaya ko na kada. Kasi basa. Damon reklamo pa. Sige na. Okay, direct. Terso, kung hindi naman tayo nagkakaayos ngayon, baka bukas magbago na isip mo. Kasi mas mabuti pa nga maliit naman yung sayo. Direct, okay na direct? Alay pa, alay. Usap pa. Kaya ano ngayon ito? Pagkakadahit kuhan, babae na troll. Kaya lalaki na kapitiya tingog. Pwede na natin itawagan. Okay? Pag-iisgang kita tapusing dito. Ay, siya nga din eh. Hala. Di ba tao? Babae ha? Lalaki. Sige, isa pa. Ano ba yung direct? Nobyan, pakurihan naman din yung papabuhat ha? Sige. Terso, bakit mo ako iniwan? Teseng, bakit ako? Hindi naman ako ang nauna. Ikaw kasi, pinagpalit mo ako sa bakla. Terso, para yun lang. At isa pa, nakinabang ka naman, naghati naman tayo sa kita. Teseng, talaga lang? Hindi Alay. Cut. Di naman na siya. Open naman. Ayaw, di na siya. Pero kay director man, sige. Lalaki. Di babae. Sige. Sige dito. Asya nga ni. Kabalik na naman ako. Kukorean direct.
Terso, Terso, bakit mo ako iniwan? Tising, bakit ako? Hindi naman ako ang nauna. Ikaw kasi pinagpalit mo ako sa bakla. Terso, para yun lang. At isa pa, nakinabang ka naman. Nagati naman tayo sa kita. Tising, talaga lang, hindi wow. Terso, kung hindi naman tayo magkakayos, ngayon baka bukas magbago na isip mo. Tising, mas mabuti pa nga, maliit naman yung sayo. Direk, okay na ba yun, Direk? Okay na. Set Ayaw, dili. Liwang kita. Dili siya. Okay naman Ayaw, yung liwang performance. kita. Iba. Ano ba? Sunod. Dire siya. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Sige, sunod. Sunod mo. Sunod. Direk, ako na direk. Man, kay kung nakabati ka kanina, siguro mo ito ha. Ito mo karakter din eh, Dudu ha. Si Teresa mo Tising, ha? Ano yung script ha? Dua, tising Teresa. Oh, yeah. Ano yung script ha? Basa. Okay. Sige, take na kita. Ano na? Pagtikang na. Ering. Tara, pagtikang na. Sige, tingnan na. Direk, tikang na. Ano mga kaibigan? Cut. Ano yun? Puta mo na dahil. Butang, buta ka? Buta ka ini? Direk. Sige, pagtikang. Toya. Adi. Goda. Toya. Action na kita, action. 1, 2, 3, action. Terso, bakit mo ako iniwan? Tising, bakit mo ako pinagpalit sa kambing? Cut. Iba man ini. Di iton. Sila, sige. Action kita nga. 1, 2, 3, action. Pastilan hipas. Tising, bakit mo ako iniwan? Teresa, hindi kita iniwan. Pinagpalit lang kita. Pastilan ka maminaw, inin akong pag-usaan. Masulog ang termi, ikang lan. Ano daw, Direk? Ano? Malinap, may naulog doon. Ano ini? Direk. Sige daw. Kita daw ano kay baga ni Papu sa makinig kung ano ni. Kaya gusto maliwanan. Kita. Kita Direk, buta man ngayon ini. Anong direct ngayong artista kay pipilan mo man mga disabled man ini. Liwanit. Kanina mo pa yung kontakto kanina. Sige. Ay, bulan kita sa. Mila pa din siya. Sige. Hala, otoy. Uli. Out na ako direct. Ala, matutong. Adi tagihan ni dia. Ito. Iya, mga artista Direk. Sana sunod mo payo po. At something. Kita makagi. Siya konta itong kay mo pa'y kasit na mo kaya nagkakamera man ka dida. Kaya naman ditik ko na tera mga kakulangan. Pero natapod ko na ka di kay Harvard good talaga. Ano man, may dapat masunod. Para pa isang burunot ang iulas. Sige, pasunda tayo doon kay hindi kagabi. Sige, ang last ng artista pa kanina stage. Dito. Kaya.
Anong kailangan ko? Direk, may tubak din direk. May makada na. Okay, isang burunot. Adin yung script. Share din babasahon. Direct, pag-explain. Anong kumain pag ilaan? Ini. Kasi tayo mag-paper combination siya. Ini. Dudot imok. Mok, wah. Kita lusong ito sing, ha? Kaya pag sinubad ang dudungat ko ay marawat na beta kulo, ha? Nagarawat na beta panunan, ha? Sige. Direk, Ano man? ako sa nga mabusag nila. Tikat mo. Trabaho niya. Sige na. Ready ha, kay matik na kita. Ano, cameraman. Sige, action na ito. Sabi na boss. Sige, sige. Light, camera. Action! Kising, bakit ako iniwan? Ako ang nauna, ikaw kasi pinagpalit mo ako sa bakla. Tekso, para yon lang as isa pa. Para yun lang at isa pa. Makinabang ka na. Asya, ito yung Harvard. Magnati Ito, naman tayo kita. Tosong. Talaga lang, Eddie. Wow. So, sige, hindi naman tayo magkakaayos. Ayun, baka bukas magbago na isip mo. Tasong. Mas buti pa nga maliit naman yung sa akin. Sa'yo. Direct. Katoro na ako. Wala naman na direct. Tun! Good tun! Direct. Nice! Tun! Direct para mo tinahay mo. Diri! Okay tun! Sa pa naman tingin pa produce ngayon pelikula. Okay Tapos, tun! kanina ayaw na nagmumuro pa yung kanyak pa. Ayaw na kitang aring hasa. Ako, direkturo ko masusunod. Sige. Mata sa Harvard. Hoy! Hoy! Congratulations ha! Ikaw na kukuhaan para atang pelikula. Ito, King Kong! King Kong! Direct bawada kay bawada. Direct ko kulawin na direct ko matik kataas. Oo! Ito! Sige ha! Kapikitan ni at puro. Wala yung problema. Sige. May lamay nila. Yo! Shout out nga pala! Ang mga Gapati family din na nagpapa-shoutout. Basta ka mo. Shout out liwat kan Nelson Daganyo! Shout out mga kagura. Mga kagurang. Oh, direct. Siya yung pinili mong artista. Hoy! Mata na! Para turugon may ni. Uy, shoutout na. Shout out. Shout out nga! Shout out nga nila, Brad, at mga taga-Bamdam. Ang mga pugi, hanuna, kasuwarin nila. Thank you. Bye-bye. Buah.